Pinalalakas ngayon ng Philippine Carabao Center sa Central Luzon State University ang kanilang promosyon ng dekalidad na produktong gawa sa tunay na balat ng kalabaw na may tatak na Caracuero, batay sa ulat ng Philippine Information Agency Region 3. Ayon kay PCC CLSU Center Director Erickson de la Cruz, gumagawa sila ng iba't ibang produktong leather mula sa balat ng kalabaw tulad ng jacket, sinturon, tsinelas, sandals, boots, topsider na sapatos, bag, pitaka, coin purse at notebook. Pure Carabao hide umano ang kanilang gamit kaya tiyak na matibay ang mga produkto. Mayroon silang iba't ibang disenyo na may kombinasyon ng classic at modernong kulay, prints, texture, finish at kapal upang umayon sa iba't ibang panlasa ng mga mamimili. Sa kabila ng mataas sa kalidad ng mga produkto, sinisiguro ng PCC sa CLSU na abot kayang mga ito bilang alternatibo sa mga mamahaling branded leather products na makikita sa mga tindahan. Ang mga produktong Caracuero ay ginagawa sa pagkikipagtulungan sa mga partner industries na nagpoproseso ng leather mula sa May Kawayan City, Bulacan at Cuyapon, Nueva Ecija bilang suporta sa mga local artisan. Ang mga produktong ito ay mabibili sa PCC sa CLSU na matatagpuan sa Science City of Muñoz, Nueva Ecija. Maaari din bisitahin ng mga mamimili ang Caracuero Facebook page para umorder. JM De Jesus, CLTV 36 News.